O ito na ba, Tagalog versus Bisaya? Palakas to! Ano maging Bisaya? Sino ba ang pinakamalakas ng Bisaya? Siyempre ako yun! Kaya ngayon nadaanan daw natin ng mga memes na para malaman ang pinakamalakas na ng Bisaya. Ano nag-enjoy mga Bisayang admin? Uy, gato Yawa. Yawar! Yawa of war! Kaya ko din to eh! Nasaan yung Diyos? Puta. Kaya ko din yan eh! Wait lang ha. Diyos ng digmaan. Kaya ko din yan, kala nyo? Di ako marunong magtali, pero magtatali na tayo ngayon sa video. Kada isang meme video, 5 curl up. Ay, papagurin ko sarili ko, pero okay lang. Sayang naman yung wireless, di ba? Ako di pwede. Ito to, Yolic Immortal Being. Bisayaan patch notes. Kaya pala kaya yung PvP. Stop! Pati nag-i-Ingles. Oh! Nag-ata. Oh! Naka-PLDC. Pinapanood ka. Sige, Hobby sa kwet, I love lang po. I don't care about the age 20 stunts too. I don't care about, you know. Yan, pag dinamihan ko pa to, yan napunta ko. Zombie attack. Maraming salamat sa wala. Sunod. Wow, kanais banay. Kabalo ba mo nag-invento ni Slavian ang welding noong 1881? Para sa mga Tagalog, Karon, nalaban tayo, di pwede Bisaya malakas. Para sa video baka magaan. Ilang pounds to? 3 kilo. Kanya kayo kabigat sa balo, at Dota, at ML. Bistado ang iligal na karera hindi na mga sasakyan, kundi ng mga tao. Narito ang pagtutok ni Bon Aquino. At pagkabigay ng go signal, Takbo! Sarap na naka-wireless! Lagi mo na lang. Kung nakakita ng Tagalog, kabulin niyo yan! Wala talo kayo sa mga Tagalog dyan. Marami kayo dyan sa Tondo. Mga nangahablot ng cellphone, talo kayo dyan. Nice, alam niya kung paano umiikot ng tama. Galing. Workout na ako, namamarathon na ako. Curl ups ako, ano ba tawag dito? 3. Okay. Napagod ko sarili ko. Sunod. Top 3 Bisaya kay HES Andrew. Yawa! Dog! Ayaw ko! Ilang beses mo ba ikita to? Ayaw ko! Matata ko ko! Sino ba number 1 Bisaya? Sige si Papa. Sigurado, magpatubil pa tong animal. Nahadlok na ni animal. Grabe ka ning duwa karon. Pay, nabuhi na sa Moskov. Mauna ni. Nanguna-huna. Gisahit, gipangita. Tuwara. Dagan yung silot. Dagan! Dagan yun! Igo! Bang! Batay! Sukarap! Wala ka! Ano pinagkaiba ni Crazy Rapid Boots, Lancelot? Mga ML characters ba to? Welcome to my vlog. Mag-unboxing nga pa tayo ng mga patay dito. O, pili kayo anong taon. Bubuksan ko. Dali, comment na agad. Tagal! Abnormal talaga mga Tagalog eh, no? Ako na magbubuhat sa lahat ng mga Tagalog ha, na sukot. Unboxing ka ng mga kamag-anak niyan. late ay mga bobo, manirano, good mo. Inganan pa kunyag, Taon bahog bilat! Okay kayo. Dog! Yawa! Langit wala. Sakit na ng braso ko, hayop. What's in English shampoo? Samsel. Okay, pero pakita kayo sa alibasa. Mansanitas, yo! Mansanitas! Yan. I love you, love. Love you to. Yawa!
Papawisan na. Oy, putar! Ricardo Ngarud Milos sunod. Me and the boys pulling up in Barang's. Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, gotta weed mine. If you work 8 hours, Mag-unboxing nga pa tayo ng mga patay dito. I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'ma Country AIDS. Ayan, marami AIDS sa Pilipinas. In cadence pa. Ay, di, sarado pala yung elevator. really big hitter, big picture. I'm a straight killer, rising the song to the highest At least try nyo na pag Got namatay juice, kayo, got diba? gas, Alam I'ma nila. move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, comeback, better than last. Mga getong trip lang. Hulsam lang. Sunod. Delegate Chito. In Bisaya, we don't say, but everything about us is a mistake. Loving you is a mistake. Instead, we say, ikaw, ang bugtong itik ni nagkangkaang sa lapad kong basakan. But mamang bukikiyo nagbulikato ng masakit kong kagahapon na panambi na lang ang yawi sa inyong kasillas. Yawi? Kaya dito na ako ipadagaygay. Nakaigit-igit na kong pagmahay. And I think it's so damn beautiful. Ibig sabihin nun. Tayo pa. Ano ibig sabihin nun? Pa-comment para awa nyo na. Sunod. Ang akong gugma niyo mo murag balas, logos maiyap. Kaya ako na, magbubuhat ako para sa'yo. Galing ako, gusto kong yawa. Yo, lalaban ang mga Tagalog! Oh! Hey! Hey! With the change, Bruce Wayne. If he act mysterious, he get with my rage. Nagsasabi pag nasa Tondo ka daw, gigripuhan ka daw. Andito ako sa Tondo. Safe na safe naman no? Mapayapang lugar. Dami pa rin naman tao mga tol. Kung husgahan nyo naman yung Tondo, grabe naman kayo. May mga pulis pambantay. At sobrang friendly na mga taga-Tondo. Kasama yan, I mean, out of nowhere, tatanungin mo sila bigla-bigla, sabay sasagutin nga nila ng maayos. Ganito sa Tondo. Meron jeep. O, tingnan mo, Pasko pa rin hanggang ngayon. Meron doggy. Meron motor. Meron bumbilya. Meron maglalakad. At syempre, meron JR na nasa Tondo. Pero time check lang, 2:00 na ng madaling araw. At may kinuha lang ako supply rito, pero syempre, pauwi na tayo. Anong klase supply? Ha? Ano po yung kuya? Ano po problema? Po? Hindi ka ba Hindi nag-sub? hindi naman po umangas eh. Diba sabi sa inyo, sobrang friendly ng taga-Tondo. Sobrang concern hindi nila. ka na-sub. Mas masarap daw maglakad Dapat kaysa nag-voice mag-bike. over Hindi ka. ang ginawa ko, sobrang friendly ko Tama, rin. Binigay ko pamigay yung mo. bisikleta ko. Bigay mo. So, pamuwi ng buo, tsaka bibili na lang akong bagong bike. Po, siya, rich kid. Tunay na taga-Tondo. Makikipagsaksakan para nakasuot na rin ng baro. Parang kanina. Lord. Tondo DIY ka galing kay Junior. Kung ito yung sinakyan mo kanina, kuya. At hindi ka maaabol yan. Binubuhat ako ng mga Tagalog. Alam namin. One. Pampalakas to bago pumunta ng Tondo. Sunod. Wala na. Mahirap to. Idol, anong motor yun, Idol? R1. R1? Oh, R1 to, R1. Ano? Siga 520? Sorry. Lintik ba yan? Anitek? Ako, lintik. Ganda ni Idol ah. Idol, hindi naman R1 yun eh. Manny Pacquiao. Rosy yun eh. Rosie. Sabi ko R1, di ba? Isang Rosie. Ano talaga eh. Hindi makaintindi eh. Gusto ko nilagay ng pecs. Pa-training naman, Oo, idol. ano, sorry. Siga 520. Naalsa ko. Umalis ka na talaga. Ano pinapagod sa sarili ko dahil matadaanan, leche. Ano to naisip? Dahil ko alam. Sana all, maraming alam. Pet. Angel's Burger. Unang kagat, tinapay lahat. Sige, magsalita ka pa. Ate Kwente. Ako yung natakot para sa kanya kasi hindi ko na ano eh. Wala nga ng burger boy. Sige ate, ano nga, sabuyan mo nga ng mantika yan. Boba! Nalim ko nga sa naman. Yan ang katawan ko ngayon. Kaya ako nagpapalakas! At least hindi sila nag-discriminate, di ba? Para
Ganahan ka. Hey! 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 Entry number. Pulsam naman. Mga sa Pilipinas, hindi ba yan pinayagan? Hindi ko alam kung napagtripan lang niya o sana passionate talaga siya dito. Hindi yung kasi may iba nakaka-disrespect naman kung ginagago mo lang. Dili ko no worth it, pero ilang taon. Sigig pa utog. Ano yung utog? Pero di kailangan ko may palakas to. Para maging Bisaya. Hey! Pero ilang taon. Sunod. Leche. Ay, nakita ko na to. Pantukan tips. So, mga taga-pantukan dyan. Sunod. Kaso lang ang malala, nadapa ka katingala. Sa kapunta, Tuda mo. Okay, tumalon siya. So, galing na siya doon kanina pa. Isang curl para sa'yo. Oh, ito na ba? Tagalog versus Bisaya. Ano yan? Oh, laki ng braso niya yung nasa kaliwa. Ayan, pre, pahimas lang kung matigas ha. Sakto training ko dito. Para hindi lang sarili bangko, binubuhat. 3, 4, 5. Uy, nice. Okay, demo ata to. Laki ng braso. Sunod. Uy! You're a monster, baby, the real Come on, man! You're a monster, motherfucker! No, you are no monster. You are a Chinese, Japanese turtle. No monster, man. In a way, it scared me. Fuck, motherfucker! Come on. I'm worried. Duke Maika, cause Duke Maika, my mind is, saan na pre ka ng Mayonnaise, sarap yung sa fucking burger. English, eh? At least tinry niya, di ba? Tingnan mga Amerikano ka, mag-Tagalog kayo. Ilabasan ako sa iyong English. Dahil dyan, bubuhat ako. 1. Kalikin Mark. Potato. Potato. Dinosaur. Buhaya. Stick-o. Mga accent yung ranch. Panjibor. Papatay. Magaling. Cotton candy. Make. Ang gago. Tiga sa'yo. Sunod, magaling! Di ako pwedeng politiko, leche. Sunod. Yes, I'm a sad boy. Ayaw og tandugan, natulog ko nga utin. Ilista lang sa kung kinsay ganahan pa breeding. Ano ba ang malungkot sa Bisaya? Nakalimutan ko, di ko na-search. Gano'n talaga kayo, leche. Kukunin mo itong pagkain na to o magwawala kami? Pahaba na to sa video, pinapawag ko pa sa... Oh, yan! Sige, labas mo, tapang mo kay teacher ngayon. Lagyan mo floor wax, baka mo okay pa. Okay, so yan. North and South Luzon, Visayas, Mindanao, NCR. Ba't lagi na lang NCR ang pinagtitripan? Kaya ako nag-workout eh. Bubuhatin natin buong NCR. Ako makakapagtikol eh. Sunod. Yan, pinakaunang matatapang na Bisaya. Ito. Inaaway ako. Gusto daw pumasok ng Pilipinas. Oh. Ay, ito, meron sila no. Champion versus champion. Tingin. Nagbubuhat ako. Nagpapalakas ako. Shout out. Oh! Ito, totoong laban na to ah. Ayaw ko sumali dyan. Uy, strap on daw. Let's go. Hawak lang. Bawal pasmado. Waka mo muna. Jeep ka. Oh! Abot? Nice. Nice. Congrats, kuya. Puta, ganun lang kabilis eh. Galing kay Alpha Chupa. Masud lang buwan sa mo balay, bi. Limal pakyo. Bisaya, Andreas! Ang negro ay ko dumtak kay gwapo ko negro. Basi ko nung tango na ni mo imong pachuy-chuy nga tupin mo na kay mga chicks simutin. Oh, mas nindot pa. Basin tawagong kang tanisya. Kumuhuno na siya binuang sa sirohano sa utok ug abogado. Negro. Sa? Lumabot yung ano ko, leche. May toro pa kasi. Negro. Hoy, konteksto ha, sa Pilipinas meron talaga yan. Hindi yan ano, okay. Culture. Ganun. Porket may yawa,
saktong connect sa kaya. Hindi ako magbubuhat para dyan. Di porket merong yawa, Pisaya na, leche. Pasok atang Tagalog. At doon natatapos yun. Kung gusto pa ng mga ganito, huwag niyo ba like, share sa mga Bisayawan, yung friends. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Paulo lang ang maalam.